and hello mga ka-viewers! Welcome back to my channel. Hi! Hello! Good morning! Happy lunchtime! Good afternoon! Good evening! I take you! Well, by the way guys, andito na naman tayo ulit sa aking channel. And salamat nga pala sa mga nag-subscribe at salamat nga pala sa nanood ng aking video. At ngayon ay gagawa na naman tayo ulit ng panibagong content. So, yung bago ko na namang content ngayon ay ang DIY damit pambahay to damit pang gala. O, diba? Ayan, kasi eto po, ginawa ko ngayong video ay isa po itong suggestion ng aking ka-workmate. Oh, hindi lang ka-workmate, syempre kaibigan din, no, 'di ba? Sabi niya daw yung next ko daw na gagawin na vlog or gagawin na namang DIY ay ang bumili daw ako ng damit na pang nanay, yung mga malalaking damit. So, bumili naman ako ng damit doon sa orokan ko. Well, guys, eto nga palang damit na to is worth of 100 pesos. And made in UK. UK. Okay, guys. Okay. Yan. Diba? Para sosyal. By the way, guys. Diba? Eto naman kasi, malaki to sa akin. At saka, tama nga talaga yung sinabi ni Ate Jo na nagsuggest na yung DIY ko na naman ngayon for the next vlog is, gagawa natin siya ng panibagong design or style or can make to panggala. Actually guys, napangsimba ko na to. Oo, napangsimba ko na siya. Pero, gusto ko, gagawan siya ng bagong style. So, ngayon, tatahiin natin ito sa bago nating style. O, diba? So, ano pang ginagawa natin? So, yung kailangan lang naman natin is scissor. And sinulid. Wala nang tape measure. Ang importante dyan, nagtatahi tayo. Ayan. So, tara na guys, tara na. Gugupitin ko to. Ito. Para maganda yung upload. So, tayo na. Alam mo, sasayangan talaga ako para gupitin to. So, ito na. Actually, guys, mahilig kasi talaga ako sa mga mahahabang damit. Yung hanggang 2, yung haba niya, yung mga duster like that. Gusto ko yan. Gusto ko magsuot ng mga ganyan. So, mahilig akong bumili ng mga ganun-ganun. At saka mahilig ako sa UK. Mahilig ako sa ukay-ukay. Kasi yun, pag nasira yun, di ko na pinagsasayangan. So ngayon, susuotin natin siya ha. Susuotin natin. Ayan. So, bali tinanggal ko na. Tinanggal ko na yung dito niya. Ito yun. Etong itong sleeve na to, mapapakinabangan ko to mamaya. So, tingnan niyo siya guys. Yan. So, ngayon, yung dito niya, kasi malaki, so tatahiin natin to. Yan. Di ba parang, parang ang ganda. So, dito banda, yung tahi.
Dito banda yung tahi. Diba? Lalagyan natin siya ng lip sticks kung... Kasi guys, wala tayong gamit ng tape measure. So, eto yung gagawin natin para may tanda kung saan tayo magsa-start ng tahi. Eto. So, eto guys. Hanggang dito lang. Dito naman, hanggang dito lang. So, yung kakalabasan nito, okay, uhubarin natin. Patnubay ng magulang ang kailangan. Patnubay ng magulang ang kailangan. Feel na feel. So, we start to tahi-tahi. Yan. So, dito tayo magsa-start ng tahi. Sa may nilagyan natin ng... So, now, kailangan natin tong gupitin. Gugupitin natin. Tatahiin natin yung banda dito sa gilid. O, dito. So, natapos ko na yung sa isang kamay. So, ito naman sa pangalawang kamay natin. Alam nyo ba, hindi lang paganda yung ginagawa ko sa buhay. Nagtatahi rin ako. Tadaan! Tapos na siya. So ngayon guys, susukatin na naman natin siya ulit. Kung sumikip na nga dito yung pagtahi natin. Ayan! Oo nga, sumikip na. Sumikip na. Ayan. So ngayon, habang suot ko to, yung kaninang nakat ko dito banda, eto, gagamitin natin to guys bilang isang yung may laso-laso dito. Lalasuhan natin. So, tignan natin kung ano yung haba. Kung kakasya talaga sa tiyan ko. Parang hindi ata. Rated SPG. Maghuhubad ako. So, ngayon, gagawa tayo ng laso-laso dito sa
At ngayon ay natapos na rin yung paggawa ko ng ating laso-laso. At syempre may haba ito ng isang dipa. Isang dipa yung haba ng ating laso-laso. So, ngayon, susuotin natin yung ating ginawa. Yung ating style. Rated is PG, guys. Rated is PG. Wow. So, tapos ito, susuot natin. Okay? Hanggang dito lang. Doon tayo sa may bayo. Lala! Chan-chan! So guys, that is for today's video. Pasasalamatan ko lang pala yung taong nag-suggest nito. Hi Nang Jo Flores, thank you very much. At syempre, nagawa ko rin ngayong araw yung video na to. And sa manunood ng aking video at sa manunood ng aking video, thank you so much. At syempre guys, kung hindi mo pa nasasubscribe ang aking channel, you can subscribe. You are free to watch my video. So, ayun lang. Yun lang. Sana may natutunan kayo at may napulutan kayo ng aral sa aking ginawa ngayon. So, thank you very much and have a good day to you guys. Bye-bye!